83 years old po na lola nasawi naman matapos masagasaan ng SUV sa bayan ng Mangaldana. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nasawi ang isang 83 anyos na lola matapos mabangga ng isang sasakyan habang tumatawid sa National Highway sa Barangay Gigilunan, Mangaldan, madaling araw ng Linggo noong Mayo 17. Batay sa paunang investigasyon, binabagtas ng SUV ang kalsada na mag-overtake umano ito sa isang motorsiklo at nabangga nito ang pedestrian na noon ay tumatawid ng highway. Dahil sa lakas ng impact, tumilapon at bumagsak sa sementadong kalsada ang biktima at nagtamo ng matitinding pinsala sa iba't ibang bahagi ng katawan. Agad sinugod sa ospital ang biktima, ngunit idineklarang dead on arrival. Hindi naman nasugatan ng driver niyang sasakyan at kasama nitong pasahero, ngunit dinala pa rin sa paggamutan para sa kaukulang pagsusuri. Samantala, nagtamo rin ng pinsala ang naturang sasakyan at kasalukuyan nasa custody ng Mangaldan Municipal Police Station para sa kaukulang disposisyon habang nagpapatuloy ang investigasyon sa insidente. Mula rito sa IFM Dagupan, Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.